This program is rated PG. It contains themes and scenes which may not be suitable for very young audiences. Parental guidance is advised. Jiu-Jitsu is a fighting sport na nag-originate sa Japan or tinatawag nila na the gentle art. Ako po si Coach Benjo at sundan ninyo si Eldridge at Elias at ang mga ginawa nilang preparation para sa nalalapit nilang BJJ competition. Welcome to my channel. I'm Coach Benjo. Ito yung dalawang student ko na lalaban. This coming September 19, dun sa Novaliches Invitational. So, subaybayan nyo yung ano nila, yung journey nila bago yung preparation, tsaka yung mga drama nila. Ano ba drama nila? Tuwa yung pansit pa pasok. Ito niya, tsaka si Eldridge. Paano nyo may channel si Eldridge Sanders? Okay, let's go! Warm up muna kami. Hindi na ba ako tumakbo? Masakit yung throat ko eh. Kaya akin lang. Makalata na yung Wala ka lang. Alam. Ayos! Para sa September! Hi, ako si Elias Evan Inocencio. Nagtatrabaho ako sa Glass and Aluminum Supply bilang ahente. Matagal na ako nag-gym, nagbubuhat sa gym bakal. Pero naisip ko na kailangan ko yatang magkaroon ng functional na workout para hindi ako mag-bulk. May napanood ako na tungkol sa jiu-jitsu, tungkol sa martial arts na isa siyang functional na workout. Naisip ko kasi na kailangan kong mag-workout ng mga functional. Okay. Dahil yung height ko hindi naman kalakihan. Self-defense na rin. Pangalawa na, parang sumunod na yon. Pero ano talaga sa akin, ang priority ko talaga is yung health and wellness. Yun naman ang sa akin. Nakita ko din na nag-improve yung confidence ko at nadisiplina rin ako. Ang jiu-jitsu para sa akin ay isang martial arts na more on, sabi nga dito sa gentle art, di ba? Dahil hindi siya pang basagulero kumbaga. Okay. Para bang pwede mong depensahan yung sarili mo. Pera lang to. Hindi, ito to. Bakit? Para din para ma-share ko na rin yung
Experiences ko, yung journey ko. Sa tingin ko, maaring makatulong to na mabuksan ang isipan ng tao na hindi ito para sa limitadong tao lang, para to sa lahat ng gusto tsaka willing na pumasok sa larangang ito. Sa tingin ko wala. Sa tingin ko mas maganda kung mas bata kang sumali, pero hindi pa rin tingin ko hindi limitasyon ng ang edad para sumali dito. Guwapo, mabait, simpatiko. Matyaga siya magturo. Kinupush kung kailangan. Inaanayahan ko kayo na subukan at sumali sa jiu-jitsu. Lalo dito sa Bulacan, sa FC Camp. Maayos ang mga kasama dito. Very supportive. Thank you. Pabalik, kaya naman. Tapos, pag pumalik ulit sa gitna, okay talaga sa left side. Okay, Anton, yes mo. Diretso lang yun po. Yan, sabay. Okay, guys. Okay, lakad pa balik. Sige, may ice cream. Go! Nice one! Ano, Pops? Kamusta? Nice. Hataw. Pagod ba? Sarap.